Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year, everyone! Galing kami nag-breakfast ni Malaya sa The Daily Grind. And trinit ko siya kasi mansari namin ngayon. Happy mansari, Nyor. Happy Mansari. Ay. Ano yung in-order mo kanina, Nyor? Spam silog, tas with additional Adays! Adays! with additional bacon. Tapos iced caramel. Iced caramel. Masarap yung iced caramel mo. Sobra. Yung sa akin naman, in-order ko tusilog ba yun? Oo, tusilog. At saka iced americano. Mahilig talaga ako ng mga matatapang na kape. Kasi kaya niya ko ipaglaban. Oh. Char! Si Malaya talaga, mahilig talaga sa mga iced caramel. Yan. Every time pupunta kami sa Starbucks at sa mga ibang coffee shop, iced caramel talaga. Iced caramel talaga ang sa kalamash. Si Malaya magji-gym ngayon. Di kami sabay magji-gym kasi ako magbabasketball ngayon. Wala lang. Wala lang. Lulong, gusto ko na makita ako sa vlog mo. Hey, Pax. bye. May Pax. Sir? Hi! Sir Alps. Bless. Bless. Buton na eh. Nag-play ka dire? Nagawa siya dati. But clearly, Honda's out of balance to get us. Niog. Kaon kag fries? Bisihaw eh. Nag-bake na mo? Wala pa. At yun po mga siyaw, tapos na tayong kumain. At ngayon, papunta kaming SNR. Bibili kami ng pizza. Dadalhin namin sa bahay namin kasi yung mama ko gustong kumain ng pizza at saka ice cream. At saka fries. Day off ako sa trabaho. Day off din ako. Pagiging driver. Si Malaya yung pinadrive ko. Ang sarap ng feeling talaga. Ang sarap ng feeling na umumpulan dito tapos may magdadrive. Yan. So mga siyaw, update ko na lang kayo mamaya. Bye! Oh, ka-traffic. Di mo da. Ganiha, radyo ninyo. Bilis tabi. Bilis na lang talaga. Hala kaya. Sige na.
Dapat tayo dali. Ay, ako. Wala ka na. Day off na ko ron. Sige Day na, off na ko ron sa stop. pagka-driver. Ayun ako. Ayun na. Day off na ko ron sa pagka-driver. Ayaw. Hindi ko ka nang yung nani. Lang good. I miss being kuan, sitting pretty. Grabe sad. Karon ang adlaw ah. Quality kong kape. Iced coffee. Man na makiginom kape kanina good. Uwang. Sige na, please. Sige na, nabi. May kwarta. Kwarta. Buhin ulo. Kina kay tingbit tayo mga karon. Wala pa sweldo. Dayo pang 15. Bye. Love you. Pila ka ni 180? Oh, wala po. Ano yung fries with no? Another ring. Chicken? Ang chicken pa, ang fries na lang ko. Superman. At yun ba mga siyaw? Tapos na ang day off ko. Balik na agad sa pagdadrive. At yun po, goodbye.